Matapos ang ilang biwan na pagiging walang trabaho, natanggap niya ang trabaho na maging asawang isang bilak na lalaking mayaman sa halagang 2 bilyong piso. Naisip niya, dahil bilak siya, hindi ko kailangang maging masyadong maingat sa aking kilos, pwede kong gawin ang gusto ko. Hanggang sa isang araw, sinabi niya sa kanya, kahit sa banayo, hindi mo na isinasara ang pinto. Sa tingin mo ba talaga ay bilak ako? Mal namang hatahapakinah ako po sinala. Ngayon ibabahagi ni Sarah sa inyo ang isang napakahanda at nakakakit na maikling kwento. Isang araw nadana ni Angelica ang isang gripong hatong nachtedate. Isang babaeng may mabait na mukha ang himarang sa kanya at sinabi, Iha, nahanap ka rin bang mapapanghasawa dito? Hindi nahanap ng mapapanghasawa si Angelica. Nahanap lang siya ang trabaho. Bukod dito, kinasisaklaman niya ang hablendate at determinado siyang hindi makapakasal. Papalak po sana siya nang nakilat ang baba at sinabi, ang anak ko ay napakabait, 6'2" ang taas, may abs at mas gwapo po sa mga artista. At saka, bibigyan kitang 2 bilyong piso bilang regalo sa kasal, dagdag po ang isang malaking bahay at isang bagong Porsche. Nay, ang halang niyo pong tumingin. Nahanap nga po akong mapapanghasawa dito. Ang totoo po, araw-araw akong naklalakad dito, imasang makahanap ng isang mabiting lalaki na mapapanghasawa. Mahilaw na hinawa ka ni Angelica ang kamayang khanang at nakbaho ang kanang ihaling 180 degrees. Araw-araw akong pumipinta dito. Ikaw ang pinakamahandang babaeng nakita ko. Takasan ka ba? Ano ang natapos mo? Masayang-masaya ang khanang habang nakikipag-isap kay Angelica. Marami siyang tinanong at habang naktatanong, lalo siyang nasiyahan. Sa wakas naktasasaun siya, gusto kita. Kung hindi ka naman nandidiri sa anak ko bikas na bikas din ay ayusin ko ang pakikita ninayo. Paano naman ako hindi makagustuhan? Nay, mayroon po ba kayong litratong anak ninayo? Kinakabaang tanong ni Angelica. Inilabas ng khanang ang litrato. Nang makita ni Angelica ang lalaki, limiwanag ang kanayang mata, na parang may libilibong sinahang araw na timama sa kanaya. Ang lalaki sa larawan ay napakahwapo. Ang maikling biyok ay nakmakang matira at masakla, at ang halinaya sa kanayang mukha ay parang inikit, nakpapaywatig ng pagkalalaki. Nay, papakasalan ko po siya. Desididong sabi ni Angelica. Nginit medayo alanghan ang khanang, Iha, may sakit ang anak ko, hindi ko alam kung matatanggap mo siya. Ang totoo, litrato itong anak ko noong nakarang taon, ngayong taon kasin ngayong taon, bilak na siya. Bilak? Baagang nakilat si Angelica. Wala pa siyang nasasabi ng sinabing khanang, hiwak kang madaling tumanghe. Napakaisayang anak ko, subukan mo minang makipag-isap sa kanaya. Isipin mo na lang na naktatrabaho ka. Bibigyan kitang 50 milyon kada biwan, ano sa tingin mo? Nay, hindi po problema ang pera. Ilang biwan po ba akong maktatrabaho? Hindi problema sa salita lang pero lumilinok na siyang ilang beses. 3 biwan. Kung sa loob ng 3 biwan ay hindi kayo makasundo, hindi kita pipilitin. Nakalalang bentong hiningang khanang. Handang isakripisayo ni Angelica ang kanayang sarili. 150 milyon sa loob ng 3 biwan, tanga na lang ang hindi papayag. At saka, napakahwapo rin anak ng khanang, at gusto niya ang kanayang hitsira. Napaktasasay na ang lahat. Patiloy na nakbayo ang khanang, simila nang mawala ang paningin ng anak ko, nawalan siya ang pag-asa. Tahimik lang siya buong araw, ayaw maksalita, at ayaw rin niyang kasama ang makatilong. Kaya sa pagkakataong ito, kailangan mong makisa kasama siya. Kailangan mo siyang alahan at pasaklain. Maraming salamat sa iyo. Kaya pala nahanap siya ang makakasama para aliwan ang anak niya. Ayos lang ang. Gusto rin niyang makasama ang kakwapong lalaki para mawala ang kanayang pagkabakot. Dahil kailangan nilang magkaroon formal na pagpipilong, nakipagkita ang khanang at si Angelica sa isa't isa sa isang coffee shop malapit itong 9:00 imaha kinabukasan.
Kinabikasan, balak ni Angelika na gemising nang mga para mag ayos pero nakatilog siya. Pachtilat niya, nakita niyang 8:50 na. Wala na siyang oras para mag ayos. Bukod dito, naisip niyang bilang naman ang lalaki, kahit mag ayos siya, hindi rin naman niya makikita, kaya hindi na kailangan. Kaya nakpasaya siyang paminta na lang ng walang makeup. Matapos ayusin ang kanayang gesot na biyok, naksut siyang kanayang pang-araw-araw na damit na pang-taklakas at akat na imalis. Pakpasok niya sa coffee shop, nakita na ni Angelika ang kanang na naghihintay. Sa tabi niya ay isang lalaking nakasutang saades. Maka siyang seryoso at malamig na parang hindi kabilang sa mundong ito. Ngunit hindi nito mapipigilan ang pagiging sentro niyang atensyon sa coffee shop. Maraming baba ang sumisilap sa kanaya at mayroon pa ang palihim na kumikiyang litrato sa kanaya. Nakit din si Angelika sa lalaki. Naisip niya kung bakit may tong napakahwapo. Napakahanda na. Kinikilig siya. Nakmamadaling limapit si Angelika. Tumayo ang kanang para sa libinghan siya, ito ang anak ko si Rafael. Tahimik lang si Rafael at hindi siya pinansin. Hindi rin nakabala si Angelika. Bilang naman siya, hindi niya siya makikita. Pakaupo niya, palihim na limabas ang kanang at sinabing kausapin niya si Rafael. Medayo na iya si Angelika, ano ang sasabihin niya sa lalaking inang beses niyang nakita. Wala siyang karanasan at hindi naman niya nakikita ang lahat na sa paligid niya. Ang hirap. Hallo. Pilit nan gemiti si Angelika habang himahanga sa kahwapihan ni Rafael. Tumango siya bilang tegon. Tinanong niya kung nakamisal na siya, sumagot siya, kimain na ako. Nakisip mili si Angelika, hindi pa ako kimakan, kaya makamisal mina ako ha. Pagkasabi niya nito, pinagsisihan niya ito. Bakit imasbong ang kanayang hilig sa pagkain sa ganitong pagkakataon? Milang tumango si Rafael na nakpapaywatig na gawin niya ang gusto niya. Ang pakikipag-isap sa tong ito ay parang pagpapahirap sa kanayang maliit na itak. Gutom na ako, kakan ako. Masarap ang almusal dito sa coffee shop. Hindi mapigilan ni Angelika ang pagkain. Sa isip niya, hindi naman nakikita ni Rafael, kaya hindi na siya nakabala sa kanayang imoy, kaya kinain niya ang kanayang almusal. Matapos kimain isang order, naramdaman niyang hindi pa siya sapat kaya bumilong siya sa waiter na lihim na magdalang isa pang order. Matapos ibisan ang dalawang order, sa wakas ay nabisok si Angelika. Tapos na akong kimain. Silit ang almusal dito, besok ako buong araw. Mahalang na sabi niya. Nang marinig ito, bakang kimibot ang halabi ni Rafael. Natagilan si Angelika. Hindi kaya timatawa siya. Tinitahan niya itong mabiti, hindi siya timatawa at nanatili pa rin siyang malamig at walang imik. Milang napanta si Angelika sa isang mahirap na sitwasyon. Biti na lang at napapanon ang pagpabalik ng kanayang ina. May ibinilong si Rafael sa kanayang ina at pagkatapos ay inalalaan siyang driver palabas. Hindi may wasang makaramdam ng kalangkitan si Angelika, hindi niya alam kung pimasa siya sa interview. Mawawala na ba ang kanayang dribiwan at 150 milyon? Habang nakisip siya, masayang hinawakan kanang ang kanayang kamay, napakahalang mo, Angelika. Sabing anak ko, napakabait mo. Gusto ka niya? Po. Ano po? Medayo nakakalian si Angelika. Biyong mahapon, wala siyang sinabi, malamig siya sa akin, paano niya ako makakastihan. Hindi ko rin alam, pero bago ito, dinala ko siya sa mahablang dating 7 o 8 beses at kanan ang ipinakita niya. Sa bawat pagkakataon, para siyang matandang hakliban, pero sa pagkakataong ito, sinabi niyang gusto ka niya. Hindi maintindihan ni Angelika kung ano ang nakawa niya na nakastihan siya ni Rafael, ngunit hindi na siya masyadong nakisip, ang pinag-alala niya ngayon ay ang kanayang 150 milyon. Ngimiti ang kanang at pagkatapos ay akat na inilipat ang 150 milyon kay Angelika sa lugar. Lalo siyang hindi makapagsalita.
Sa tutu lang, hindi siya makahanap ng trabaho kamakailan at nakipit siya sa pera. Sa pag-isip na kailangan lang niyang tumira ng makisa kasama si Rafael sa loob ng 3 buwan, hindi lamang siya makakakiyan pero kundi makakaroon din siya ang oras para pagbitihin ang kanyang sarili, isang panalo para sa lahat. Nang araw ding iyon, inayos ni Angelica ang kanyang kakamit para lumipat sa mansaw ni Rafael. Isa itong maranghang mansaw sa labas ng langsot. Nanampa siya na simula nang isilang siya, hindi pa siya nakakitang ganito kalaking mansaw. Marang 800 metro kwadrado ito. Sa bakiran ay may ilang mga supercars tulad ng Ferrari na marang dating sinasakay ni Rafael. Mayroon ding open air swimming pool at malaking hardin sa silangang bahagi. Matapos siyang dalan ditong khanang, habang naglilibot si Angelica sa bakiran, limabas ang katilong. Medayo nakilat siya, hindi ba't sinabi mong ako lang ang makakasama dito ni Rafael? Hindi kami dito araw-araw. Pumipenta lang kami dito para makpalitan sa paglilito, paglilinis, at hindi namin istorbuin ang namimino na makasama. Kisang paliwanag ng katilong. Ganun pala. Itinirong katilong ang kanayang silit sa panghalawang palapak, sa binibinang Angelica ay maaaring pimiling isang silit doon, o maaari siyang direktang tumira sa silit ng namimino kung hindi siya nahiya. Masado bang mabilis ang pamimihay ng makasama? Kailangan niyang panatilihin ang kanayang kayan. Desididong imakayat si Angelica sa itaas at pinili ang bakanteng silit. Nahinat nang imakayat siya, nakita niyang nakaupo makisa si Rafael sa balkonahe. Hindi siya humahalaw na parang rebulto. Kasabay nito papalibok na ang araw at ang kanayang pahiro ay nababalot ng mainit na sikat ng araw. Saan man siya tingnan, mahanda siya, nahinat na pakalangkot din hindi niya maintindihan kung bakit limambot ang peso niya. Talakang kawawang binata na walang paningin. Kano man kahanda ang paglibokang araw, hindi niya ito makikita, nakakalangkot. Halo namimino. Kadarating ko lang. Nakisip si Angelica at nakpanghap na nakakalapit sa kanaya. Baakang tumango si Rafael, nahinat na natili pa rin siyang tahimik. Ikot kita, mararamdaman mo ang hangin at sikat ng araw. Menkay ni Angelica. Akala ko makakakwento ka sa akin tulad ng ibang tao. Sabi ni Rafael, ang kanayang tinak ay malinaw at bahang malalim na nakdadalang makapagkabahala na hindi malas. Nahimiso si Angelica, anong nakakatiwa sa pagkakikwento, mas masaya ang pagmamanyo. Nakaisip si Rafael at tumango. Akat siyang inalalayan ni Angelica pababa. Mabakal na naklalakat si Rafael, maliwanag na dahil bihira siyang mag-iasya sayo. Hila niya na matapos siyang mabilak, nakaupo lang siya sa isang lugar. Nakakabakot na bihay. Limabas ang dalawa sa bakiran at tumayo sa harap ng Porsche. Nakmamadaling limapit ang katilong na may pak-alala sa kanayang tinak na mimino bakit ka bimaba. Mag-ingat ka, baka maluh ka. Hindi mo kailangang magmadali, kinin mo ang sisi para sa akin. Gusto kong iodit si Rafael sa ilang paglilibot. Medayo hindi niya masabi. Bilak si Rafael at hindi siya makalakad ng maingat, ano ang kinakatakitan niya maliban sa pagkabangha niya sa mahabahay sa bahay. Matapos ibigayang katilong ang sising kotse, tinilanghan niya si Rafael na imipo sa passenger seat, habang pinag-aralan niyang similan ang kotse. Magkaiba talaga ang isang mamahaling kotse, ang handa sa pakiramdam na makaupo dito. Pinindot niya ang gas na naging saning pagpindot ng sobra. Isang nabuhse ang narinig at bimangha ang kotse sa bakot. Biti na lang at hindi masyadong mabilis ang takbo, nahinit pareho silang sumilong na naktilot ng paglabas ng airbag. Natakot ang katilong at nakmadaling sakipin ang mga tao. Natakilan din si Angelica, tapos na. Tapos na talaga ako. Sinilayapan ng dalaga si Rafael, bahang nakatakilit ang kanyang ilo at nakasut pa rin siyang sodas. Nakmadali si Angelica na himinging pamanin. Ang halabing lalaki ay kimibot at hindi niya maiwasang mapanghiti, so inang araw pa lang dito, gusto mo na akong patayin. Ang sama talaga.
Hindi namalayang no panghiti si Angelica kay Rafael. Sa wakas, isa rin pala siyang kawili-wiling tao. Uklang ang dalawa pagkatapos maliit na aksidente kaya lumipat sila sa ibang kotse at nakpatiloy sa paglalakbay na parang walang nangyari. Sa pagkakataong ito mas marinong na si Angelica. Kung hindi siya imalis sa bakiran walang mangyayari. Naglakasloob lang si Angelica na mahmaniw sa palagit. Nakasandal si Rafael sa bintana, ang kanayang maikling biyog ay kimakaway sa hangin at ang kanayang anghelo ay kasing handang panaginip. Napakahanda. Nakpatiloy silang mahmaniw hanggang sa dapat hapon bago bumalik sa mansaon. Matapos kimain, oras na para maligo at magpahinga at imalis na ang katilong. Siyempre nalog kay Angelica ang tangkilan na palihan si Rafael. Hindi niya pinag-isipan ang bahay na ito kaya madayo na siya. Nakibat si Rafael at imipoy sa bathtub at sinabi niya, hindi ako nakakakita, kaya hindi mo kailangang mag-alala tungkol doon. Taman ka, wala kang nakikita. Bakit ako mahiya? Nagpasaya si Angelica na talinghan si Rafael sa pagligo. Total basa na rin ang kanayang damit. Nakibat na lang siya, nahinit pagkatapos ay napaktanto niyang may lalaki sa silid kaya tinitahan niya si Rafael. Walang laman ang kanayang mata. Anong ginagawa mo? Nahimiti lang si Angelica at sumagot, wala, talinghan na lang kita. Nag-alala siya ng sobra bilang pala siya. Mari nilang tapisin ang paliligo sa mahirap na atmosfera na ito. Inalalayan ni Angelica ang lalaki sa kaniyang silid at pagkatapos ay naligo at binati siyang magandang gabi. Natilog pa rin siya sa ibang silid. Ano ang makakawa niya, hindi siya sapat na malakas ng loob para matilog sa isang kama kasama si Rafael. Sa hindi inaasahan, nakatilog siya ng mahimbing na parang walang kakaiba sa kama. Makasirang nakisang kinabukasan, nakikab at bimangon si Angelica. Nakita niya si Rafael na nakasandal sa pader sa kanayang silid, malamang na gusto na niyang maligo. Inayos ni Angelica ang kanayang kimot at nanghinag ang lamang. Kinakavian niyang himiko. Diyos ko. Hindi pala ako nakasuot kahit ano. Dala-dala ko pa rin ang masamang ihalikong ito sa baing ibang tao. Kaya pala ang sarap ng tulog ko. Mabilis na bumalik si Angelica sa kama at nagsuot ng kanayang damit. Namimila ang kanayang mukha habang tumitingin sa pinto, ang lalaki ay nakayuko at nakatingin sa sahig. Nakita mo ba? Anong nakita? Wala akong nakita. Nakalimitan ko bilang kan pala. Milang inayos ni Angelica ang kimot at nakmadaling hanapin ang kanayang damit na pambahay. Napabentong hininga si Rafael at patiloy na emiko. Anong nangyari sa iyo? Medayo nakakalihan si Angelica. Uklang ako, sinisipon lang sa hiro ako. Madalas akong imibo kamakailan. Sagot ni Rafael. Hayon din ang inisip niya, isang bilang na lalaki na hindi morang dahil sa pagkakita niya sa hibat niyang katawan, pimilis ang tibok ng kanayang. Peso, limipat ang deho at pimilis ang tibok ng kanayang dibdib na naktilot sa kanayang pag-ibo, tama ba? Timayo si Angelica at tinilinghan si Rafael sa pagligo. Tinawag siyang katilong sa ibaba para mag-almusal. Tinanong niya si Rafael kung gusto niyang sumabay, nahinat-tumangha siya at sinabing hindi siya makababa. Bumaba siya para kimain at nakdalang pagkain kay Rafael. Nang bumalik siya, nakita niya siyang nakaupo sa balkonahe na parang matandang lalaki. Maliwanag ang sikat ng araw, nahinat tila nababalot siyang kalangkitan. Bentong hininga ni Angelica, talahang kawawang binata. Maring masaya si Rafael tungkol sa paglalakbay kahapon, nahinat ang malalim na kalangkitan sa kanayang peso ay mahirap hanap na pahalangan. Hindi siya maring humiti ng malaya tulad dati at ang bihay sa kadiliman ay patiloy. Nainawa ni Angelica ang isip ng hatong may kapansanan. Tutal, nakpulantarayo rin siya ipangtilanghan ang hatong may kapansanan at nakaranas ng pagsasanay. Hindi mahirap hilain si Rafael mila sa kadiliman. Kimain ka ng almusal, kailangan ko pang mag-iya siya sa'yo.
Peminta si Angelika ipang ilipat ang malate no mesa at inilahay ang amisal sa harap ni Rafael. Medayo nakilat ang lalaki, karaniwan ang katilong ang nakpapakan sa akin. Anong nakpapakan? Hamitan mo ang iyong kamay para hawakan ang kitsora at kimain. Imipo siya at hinawakan ang kamay ni Rafael. Subikan mo itu, hawakan mo ang mangkok likhaf hamit ang isang kamay at ilakay mo ang likhaf sa iyong bibig hamit ang kabilang kamay. Hinayaan ni Rafael na gawin niya ang lahat, hindi niya hinayaan ang kanayang kamay na mogang walang ginagawa. Ano ang tingin mo? Madali lang, diba? Maring gamitin ang parong kamay para kimain bakit kailangan magpapakan sa iyo. Sabi niya habang tumatawa. Bahang imanghat ang halabing lalaki na parang gusto niyang tumango. Hindi mapigilan ni Angelika na mogang masaya. Sa totoo lang, natatakot ang hatong may kapansanan na itiring sila bilang hatong may kapansanan, lalo na si Rafael na napakayabang. Napakadaling solusyon, mayroon lamang 6 na salita, isipin mo na lang na hindi siya bilang. Talahang binaliwala ni Angelika ang pagiging bilang ni Rafael at hinaan siyang mag-amisal ng mag-isa. Relax na kimain ang lalaki at tinatamasa ang sikat ng araw, mukhang masaya siya. Pagkatapos, sinita ay limapit kay Martu at nagsimula sa kaniyang ersasayusot ang kaniyang payama. Senot-senot na makakalaw ang limabas, tulat ng pakikotong balikat, paksluat, pakinat, at pakikotong baywang bawat halaw ay pinong-pinong siklo. Habang naki-ersasayu, biglang napatigil si Nita. Napansin niyang hindi ganong kaya aya ang kaniyang postira. Emiko siya at bimaling na nakpapakitang kaniyang makinis na liyah. Nakaharap siya ngayon kay Martu at kung hindi ito bilah, sa isang salap lamang ay makikita niya ang kayamanan na hindi niya dapat nakita. Dali-daling tinapos ni Nita ang kaniyang halaf, tinitahan sa Martu. Mukhang kalmado ang lalaki at natatakpan ng sunglasses ang kanayang mata kaya naktida siya kung may nakita ba ito. Naktataka si Nita kung bakit kailangan siyang titahan ni Martu ng ganito kayong bilah naman ito. Pinakalita niya ang kanayang sarili sa pag-isip kung ano-ano. Paano nga ba makakaroon masamang intensyon ang isang bilah? Pagkatapos, binaliwala na niya ito at nakpatiloy sa pag-ehersayo, pinapakita ang kanayang mahandang katawan sa sikat ng araw. Tumitilo ang pawis ni Nika. Limangon siya kay Martu at nakita niyang nakaiha ito sa ipuan na katalikod sa kanaya. Yay, natutulog ka ba? Ang aha-aha pa, bakit ka inantok? Gusto niya sanang itilak ito papasok sa bahay pero biglang bimangon sa Martu. Sagot niya, hindi ako natutulog. Bakit ka nakaiha? Kasi masyadong mainit ang araw. Kahit hindi ako nakakakita, nararamdaman ko pa rin na medyo inkomfortable. Naiya niyang paliwanag. Bagamat mayabang na binata sa Martu, pino naman konsensya ang kanayang peso. Napakirap si Nita at hindi na nakisip pang iba. Nakakonsensya naman sa Martu dahil sino ba naman siya para timibok ng malakas ang peso at magkaroon mabilis na dalawang dugo dahil nakita niya siyang nag-eehersasayong kanayang pivitan. Pagkatapos kimay ni Martu ang ahan, nagsimula na sinika sa kanayang trabaho. Ang kanayang tengkilan ngayon ay aliwan sa Martu at malampasan ang pagsibok na ito ng maayos. Hinanap ni Nita ang ay para tananghan tungkol sa kahilig ni Martu. Maraming hilig ang hangmaster, pagmamaniw, pagkanta, pagpipinta, pagtuktong piano. Sayang lang at hindi na niya makawa ang ito pagkatapos ng aksidente. Nakbantong hininga ang aya nakikiramay kay Martu. Nakisip si Nita at ang salitang pagkantar ay timatak sa kanayang isipan. Kung mapapasaya niya sa Martu kahit isang maliit na hakbang lamang mula sa kadiliman, malaking bahay na yaon. Kaya kakawin niya ito, total makalang naman siyang kimanta at hindi pa hili para magsimula. Nakpatilong sinika sa aya. Para beksan ang sound system at iba pang hamit para sa pagkanta. Ang karaoke room ay nasa 3 palapag. Dati itong hinahamit ni Martu at kumpleto sa hamit. Mukhang matahal na itong hindi nakahamit.
Kini aninita ang mikropono at kinanta ang ikaw ang aking mahal. Maya inakat sa martung awaya. Walang imek ang lalaki tahimik lamang no imipu sa ipuan at no kinah sa kanang pahkanta. Hindi na pigilan ninisa ang kanang achievement at kinanta po ang ilan pang kanta. Hindi siya makatigil at mas lalo siyang gustong kimanta. Paahang gemiti sa martu at pimalakpak. Hindi mo kayang abitin ang mataas na nota, masyadong mabigat ang pahbagkas mo sa ibang salita at hindi sapat ang lalim buses mo sa mababang nota. Marami ka pang dapat pahpitihin. Akala niya pinipiri siya nito pero simpleng komento lamang pala yaon. Sakin ka, ikaw naman kimanta. Bilisan mo. Sinasabi ko sa iyo hindi po ako natatalo sa pahkanta. Biro niya kay Marcho. Natakot ang aya at kinandatan siya na nakpapaiwatig na dapat niyang aliwan at pirihin sa Marcho at hindi makipahtalo sa ang master. Malaki ang kailangan pahkanta kay Marcho. Walang imek sa Marcho, daan-daang tumayo at kinapa ang palakit para mahanap ng daan. Inabot ni Nisa ang mikropono at pinapili siya ang kanta. Pinili ni Marcho ang edufese na isang awit na may malimanay na himah. Pinakanghan ni Nisa ang pahkanta ni Marcho na may malangkot at tahimik na buses. Perpektong nakumpleto ang kanta at narinig niya sa buses nito ang pesong nakadalamati na nakpadama sa kanaya na ito ay isang tong malangkitan dal sa pagiging bilah nito. Kawawa naman. Pagkatapos kimanta maral ay nakapekto sa kanayang damdaman ang lirit ng kanta. Walang ginawa o sinabi sa Marcho. Tumalikot siya at bumaba at bumalik sa pag-ipo sa ipuan sa balkonaya. Milang bumaba ang muwet ni Nita at hindi niya maiwasang makalala. Gusto niya sanang mapasigla ito pagkatapos kimanta pero nakawa niyang palangkitan ang kanayang sarili. Ang halang mo, Marcho. Ang halang mo kayang kimanta, gusto mo bang bumiyo tayong banda sa kalaya? Inawa ka ni Nita ang kamayang lalaki at masaklang nakmangkay, kakamitan natin ang makapanghalan natin bilang panghalan ng banda, Marcho Nika Band. Tapos pipinta tayo sa malat maklalahayang kakuda para makatanghap ng pera. Nakilat sa Marcho, ano naman ang makikiyakod yan? Kung mahaling kang kimanta, bibigyan kang perang makataw, o kahit anong gusto nila. Ibig mong sabihin, mamamalimos tayo. Teka, ano ba ang sinasabi mo? Mamamalimos. Ang pangit pakinggan. Yan ay pakamit ng talento natin para kimitang pera. Imanghal sa Nita. Imilang ang aya kay Nita na may mapait na ekspresyon na nakpapaiwatig na dapat siyang timahal sa pagsasalita. Sa giro dahil sa pakiramdam niya ay ininsulto niya sa Marcho. Hindi tumangha sa Marcho pero hindi rin siya pimayah. Tahimik lamang siyang nakaupo doon at naisip. Medayo natakot si Nita, natatakot na baka tumangha sa Marcho, kaya dali-dali siyang naksalita, kung kikita tayong pero hati tayo 30-70. Hindi 20-80, okay. Narinig ito ni Marcho at napatawa siya, at hinaplos ang kanang ilo na parang bota, ibigay mo na sa akin lahat, malit na di mo na yun na sakim sa pera. Ano? Tama ba ang narinig ko? Pimayak sa Marcho sa aking pakisap. Ito na ang aking panahon. Panahon na para ipakita ko ang aking talento sa pagkanta. Kahit na kailangan kong pera, mayroon pa rin naman akong konsensaya. Kaya ang lahat ng kikitain ko ibibigay ko sa charity para sa kampanaya. Timakbo si Nika sa school para makpaprint ng kakuda. Matagal din siya nakisip-isip. Total may karanasan naman siya sa pagkanta sa bar kaya okay lang. Pagdating hobby, hinanap niya sa Marcho para linawin ang bahay-bahay. Si Mama rin ang aya na si Aling Nena natatakot na baka may mangyari sa ang master. Sinabihan ni Nita sa Marcho na paminta sa malanghayan din hobby na kaya ito na ang tamang oras para kimitang pera. Maraming tao dito at kakunti lang ang makasingers kaya malaking at fantahe para sa kanila na makilala ng mas maraming tao. Marami rin ditong social media personalities. Ang hirap mahanap ng lugar para makperform dahil lahat ng lugar ay mayroon na. Imenong tibak sa Marcho sa galit.
Matagal na siang hende nakakalabas, kaya hende komportable ang kanang katawan. Ang manhay na tinog sa palagit ay tila nakpapairita sa kanaya. Siyempre nakakairita rin sa kanaya ang hababaing nakatingin sa kanaya. Ano pa bang makakawa niya, si Marcho ang pinakahwapong lalaki sa buong mall. Pagkatapos nilang magsitip, sinimilan niya ang pagkantang ang dembroket para makakiyang atensayon tao sa palagit. Ang environment biyay para sa ibang singersdal sa itsira nilang dalawa ni Marcho nakakya sila ahat ng audiense. Ginamit ito ni Nita para hilaan si Marcho sa stage. Tumanggi ang lalaki at gustong imalis. Pinitol ni Nita ang kahilihan, Marcho, gusto kitang makantang kasama ang perfect, pero hindi naman tayo magkasintahan, okay lang ba? Biglang. Nawala ang ines na ekspresaw ni Marcho at timawa siya ng malakas, hindi ka po tapos sa probationary period mo. Iedawag na lang. Kung ayaw mo, mahanap akong iba. Walang imek sa Marcho at kiniya ang mikropono at nagsimilang kimanta. Nachang sitjesel ang kanta. Shock sa Marcho dal mahalang pala talaga siyang kimanta. Dal sa kahwapuan at mahalang kimanta ay sumisagaw ang lahat. Mayroon din nagbegaying para gamiterkode. Sanay na siya sa ingayat kimakanta beminghat sa mukha niya ang ngiti at napakasaya niya. Feel niya ang hakanta at mas gusto pa niya kimanta kasama si Nika. Tivang-tiva naman si Nita. Semilang araw na yawn, araw-araw na silang kimakanta sa kalaya. Sinabi ni Nisa na gawa sila social media account at nakaramdaman din siya na magiging sikat sila. Marami ding nakakagusto kay Nika. Sa Marcho nagiging bihasa na sa pakiramdam kung nasan ang bahay parang bilang na timayo makisa. Kung minsan naglalakat sila sa mansaw na nakapayama lamang tapos ayan si Nita na magyuha. Kapag nakalimutan niya ang tiwalaya, kakinan niya mismo ang tiwalaya. Madalas ding nag-away si Nita at Marcho. Kapag nagkaroon siya ng bagong alam na knuvlete, lagi siyang inibo. Kanwari iminun siyang tsa, limabas sa nisang panayo na nakabalot ng tiwalaya, kimekimbot pa. Nasamit sa Marcho sa tsa. Nakilat naman sa Nita at tinanong sa Marcho kung may problema. Sabi naman di Marcho na mainit lang ang tsa. Masyado din makatiwala si Nisa kay Marcho. Alam niya naman na bilang siya at hindi niya pagtatawanan kimimbot si Nika. Ang bilis ng panahon. Dalawang biwan na si Nika duwan. Araw-araw masaya sa Marcho. Madalas siyang nakmamaniwang Ferrari pero nabangha niya ang lahat ng bahay. Madalas niyang nababangha ang ilo ni Marco sa windshield. Minsan ay nakpara-parasal din sila. Hindi nila alam bakit sila natarafit. Gusto pa sana niyang mayak at may matay. Madalas pa silang naktatapunan, pelov tapos si Nita pa ang nakablindfold. Lahat ng laban nilang nakpelofig sa Marcho ang nanalo. Lagi silang kimakanta sa kalaya bawat hobby. Minsan hindi na gusto ni Nika kimanta pero pinipilit ni Marcho na bumaba at kimanta. Imilan nang nakaroon kaya tivang-tiva si Nika daw makakapagpahinga na sila ni Marcho. Timawa din sa Marcho at hinawakan ang ilo ni Nika, sakto naman gusto kitang igiit. Giit? Tresa na lang araw tapos na ang trabaho mo. Gusto kitang igiit. Seryoso naman sinabi ni Marcho. Kinabahan si Nisa at hindi siya makaisap. Ayaw pa nila makiwalay. Nalilingkot kaya siya. Anong pinagsasabi mo? Imipo ka na. Hindi alam ni Marco paano sumagot at pinaupo ni Nika. Pero malapit na dumating ang problema. Paano mo ako igigiit? Tweede kita hawakan para makiyo ang pakiramdam. Tweede ko gamitin ang pakiramdam ng dalawa kong kamay. Pinalawak niya ang dalawang kamay. Loko ka talaga. Gawin mo kahit ano gusto mo. Basta igiit mo ako. Sinabi niya iyon at imipo. Nach ito sa Marcho kay alang nena na magdalang painting excitement. Imipo naman si Nika sa galit at imposisyon diretso. Tinitahan ni Nika ang dalawang kamay ni Marcho at na-curious kung ano mangyayari. Dali-dali naksimila sa Marcho.
Inawa kania ang balat at makabitu ni nika. Malamig din ang kamay niya kaya komfortable si nika. Gestong timawa ni nika. Napanggetiden sa marcho. Pagkatapos ang konti natapos sa marko iheet si nika. Tiwang-tiwa si Nitha at nasabi niya, napakahanda nito. Ang handa-handa. Magaling katalaga iheet. Pero paano mo ginawa yan? Hindi makapaniwala si Nitha dahil belag sa marcho. Tweede kang magsanay para magawa mo yan. Nilinis ni Marto ang brisa at nagiging interested na siya sa pagheet. Tingnan mo ang heet na yan. Pero belag ka. Hindi ka nakakakita. Gusto mo ilagay sabay ang heet mo. Ida magpagawa kang frame. Imiling sa Marto at sinabi na sayo na aan. Hindi ko pwede ibigay dahil gusto ko ang heet na yan. Malingkot na sinabi ni Marco pero sabi rin niya na binibigay ko na sayo. Pagkatapos ang pagheet, parang babay sa Marco dahil naglambing siya. Limapit si Nitha at ay makap kay Marto, kung ayaw mo ibigay, wag mo na lang ibigay. Sayo na aan sa tagal na magkaibigan si Nitha at Marto, ngayon pa lang siya naglalambing. Halos hindi nila maiwasan ang pangyayari na kung saan naglalambingan sila. Nakita ni Marto ang pagkakataon niya kaya hinawakan niya ang ilo ni Nitha, bibigyan kita ang 500 million kung akin na lang ang heet. Hindi alam ni Nitha ang sasabihin niya. Siyempre papayag siya dahil libre lang siyang kimihang 500 million. Kinaimahan, paminta ang nanay ni Marco para bigyan siyang pera. Sinabi ni Nitha na sabing anak mo na bigyan kitang 500 million. Kinan ko ang pera. Hinawakan nanay ni Marco ang kamay niya at binigay ang debit card. Nahilat si Nitha. Sira ka na kinan ko. Ngimiti ang nanay ni Marco. Malapit ka na imalis dahil tapos na ang trabaho mo. Dito na ako titira kasama sa Marto dahil malaki ang ipinagbago niya. Salamat sa'yo. Hindi naman siya nakatilong sa kanila. Pinababayaan naman niya sa Marco tivang naklalaro at nagsasaya siya. Kailangan lang ni Marto ay sumiyunan na magpapasaya sa kanaya. Pagkatapos niya nakiwi kimakanta pa rin siya. Pagpasok niya sa bahay nakita niya sa Marco sa balkonaya. Nakalala bigla si Nitha at tinanong kung anong nangyayari. Masama ang pakiramdam ni Nitha kaya niyakap niya sa Marco, ano inaisip mo? Tinitahan ni Nitha ang mukha ni Marco. Alam mo ba? Binigyan akong nanay mo ang 500 million. Magiging malay na rayo na ako. Tiwang-tiwa si Nitha at sinabi kay Marco. Siyang ngumiti at sumagot, ano naman kung ang isang maliit na demonyo ay sakim sa pera. Ako ay matarayosong tao, pagkakasalan kita at pagkatapos ay kikinan ko ang lahat ng pera mo kapag hindi ka nakatingin. Medayo nanghang harap siya. Walang ipinakitang reaksyon sa Michiel at tahimik na tumango pagkatapos ay sinabi, sige. Malapit nang matapos ang ating internship. Bigla niyang gustong makatilog kasama sa Michiel, hindi rin maintindihan ni Graciela kung bakit sumagi sa isip niya ang ideang ito. Total, hindi na sila makikita bikas, kaya siguradong walang problema kung matilog silang makakatabing ngayong gabi. Michiel. Tumalon sa Graciela sa kama at niyakap ang lalaki, ngumiti siya na parang nanalo sa loto kay Graciela, may lakas ka bang loob para matilog sa isang kama kasama ko? Sabihin ko sa iyo, noong nahang malapit ako sa iyo, gusto kong bilanghan kung ilang biok mayroon ka sa katawan mo, kaya walang nakakayang matilog makatabi. Pero hindi mo makikita ang hitsira kun ngayon sayang. Sayang ha, kung nakita mo ako sa hiradong makakilat ka dahil sobrang handa ko. Hinawa ka na Michiel ang kamay niya, pinipakilan ang kanyang ngiti. Sinimula ni Graciela na kilitin siya, hindi na niya kinaya at nakmakawang timahal, pagkatapos ay hinila niya sa Graciela sa kanayang bisag. Biglang nalambot ang buong katawan ni Graciela, ang dibdib ni Michiel ay napakalaki. At napakainit din na parang nasa langit, sinong bobo ang makakatahal.
Sa pagkakataong ito, akala niya na may gagawing masama si Michiel na kakilong siya kaya paano siya lalaban, ngunit sa hili ay wala siyang ginawa, pinatilok lamang siya, oras na para matilok bawal mahpiat. Talagang tinay na lalaki si Michiel. Kinabukasan, sinadaya ni Graciela na bumalik sa kanyang silid at naksuot isang maharbong damit at bumalik sa silid ni Michiel, hawakan mo ang damit na ito, napakaganda nito. Imikot siya ang ilang beses, hinawakan ang kamay niya para mahawakan niya ito. Timawa sa Michiel habang nakaupo sa kama, basta't nakikita mong maganda ito, asawa ko ka naman. Natiwa sa Graciela. Timawa pa rin sa Michiel pagkatapos ay narinig nilang dalawa ang tinuhong bisinang kotse mula sa ibaba, bimawa sa Graciela para tignan. Sabi ni Michiel, parang nandito na ang kamahalan ko, may pupuntahan akong ngayong araw, maglinis ka na lang dito sa bahay. Kailan ka babalik? Malapit na. Emiko si Michiel. May dumating na dalawang katulong na gustong tulungan si Michiel na maglinis. Gustong bumaba ni Graciela para tignan, ngunit hinarang siya ang lalaking nakasuot ng vest sa hagdanan. Medayo nakagalihan si Graciela, ano ba ang nangyayari? Sigurado ka bang kamahalang mo an? Tanong ni Graciela. Papayag sana si Michiel tinilanghan siya ang katulong na bumaba sa hagdanan. Hinabol siya ni Graciela, limangon siya at nakimiting matamis, sa sandaling iyon, naramdaman niya na nakikita at nararamdaman siya ni Michiel. Kailan ka babalik? Nasabi niya Mili. Malapit na. Pagkalis ni Michiel, imalis din ang kakatilong sa mansaon. Makisang imipo si Graciela sa bakiran, tumitingin sa paligid na nababakot. Ano ba talaga ang nangyayari? Pagkasabi niya nito, nakarinig siyang ingay, isang pilang kotse na bumf ang papasok sa bakiran. Ang talino mo talaga, Michiel. Akala niya may pupuntahan siya, pero pupunta pala siya para makipagkita sa ibang baba. Ang baba ay may bilog na muka, natural na kulot na biyog at nakasuot ng mamahaling damit. Timakbo si Graciela. Tiningnan baba si Graciela, sinisira mila ilo hanghang pa, at malamang na naksalita, natanghap mo na ang dalawang balayon, hindi ba? Dalawang balayon. Binigyan siya ni Michiel at ng kanyang inang dalawang balayon. Ikinalilangkot kong ipalam sa yayo, tapos na ang iyong probationary period, kaya't likhpitin mo na ang iyong gagamit at imalis dito, ngayon na mismo. Gustong ka lang ni Michiel pansamantala, nagpapasalamat siya dahil tinilanghan mo siyang makalis sa dilim, kaya niya milang lakasan ang kanyang loob para mabihay, binigyan ka niya ang dalawang balayon. Itirang mo na lang na ito ang bayad sa pahiwalay. Bayad sa pahiwalay. Kinakat niya ang kanyang labi, medayo hindi siya komportable. Ano ba talaga ang nangyayari? Aminado sa Graciela na nuwing inaipera ang dahilan kung bakit siya nakisama kay Michiel, pero pagkatapos ng 3 buwan na pagsasama ay hindi na niya pinapansin ang pera, paano matitimbasan pera ang kaemosang ito. Inti-inting nakakilala. Sa Graciela at Michiel, nakiwan maraming alala sa kanilang bihay, inang beses na nakmaniw siya ang kotse at bimangha sa pader, inang beses na kinanta niya ang kantang Ayaw, at inang beses na nakpenta silang isang larawan. Ano kaya ang ibig sabihin ni Michiel? Tinitahan niya ang baba sa kanyang harapan, napakatahimik ng baba, pakisap na likhpitin mo ang iyong gagamit at imalis sa mansaw na ito, kung hindi ay sasampahan ka ni Michiel ng kasong trespassing at hilinghan niya sa pilis na dalan ka. Pagkasabi nitong baba, sumakay siya sa kotse at imipo. Naktataka sa Graciela, blanco ang kanyang isip, ano kaya ang nararamdaman niya ngayon, pagkainis, pagtidida, hindi komportable, lahat ng kapakiramdam na iyon ay mahkalo. Naisip niya na niluluko pala siya ni Michiel para makipaghiwalay, basta-basta na lang tumilo ang kanyang liha, malinaw naman na sinabi niyang pupunta lang siya saglit at babalik din agad. Pagkalis ng baba, bumalik sa Graciela sa kanyang silid at nilikhpit ang kanyang gagamit, malungkot siyang imalis. Ano ang gagawin niya, ayaw niyang sundain siyang makapilis. Pagbalik niya sa apartment na matagal na niyang hindi tinitiran, hanan pa rin siya, medayo hindi niya matanghap ang katotohanan.
Na lala ne grashila nuing mahka sama sila ne Michiel nach bepintang isang larawan. Pachka tapos ay niluku siya nitu at bigla na lang imalis. Alam pala ne Michiel kaya siya limabas sa giradong matahal na siyang nachtplano. Ganon na lang siya nakaramdam pachka ine sa lubong ilang araf. Sa hili biniat niya ang kanayang katawan na halos wala ng lakas at limabas. Kailangan niyang imanapong makakain sa hili ay naimatay siya sa gitnang doon. Naalala niya lang na malapit siya sa lugarking sa nakipagkita siya, nakita niya ang kanayang sarili sa ospital, sinabi ni Wall na dinala siya ditong isang baba. Tinanong ni Grashila ang tungkol sa baba at akat na natikuay na siya ang tong nakilala niya. Noong dimadon siya sa lugarking san siya nakipagkita ang inapola ni Michiel. Nasan siya ngayon? Tanong ni Grashila. Dinala siya ditong Nash nakbayat sila at imalis na. Sabing tong yun ay medayo makakilala kayo. Sagot Nash. Medayo makakilala. Malinaw naman na makakilala sila, gusto niya bang takasan ako. Mabilis na nakpadesharge si Grashila. Pagkatapos ay timakbo siya sa lugarking san siya nakipagkita para hanapin siya, sa hili ay ilang araw siyang nahanap pero hindi niya nakita ang baba. Mas lalo siyang naniniwala na tinatakasan siya nito sa giradong may itinatago siya. Sa giradong may hindi masabi na dahilan si Michiel. Timakbo si Grashila sa mansaw ni Michiel para hanapin siya pero hindi niya siya nakita doon, wala rin doon ang kanayang ina. Tinignan niya ang mansaw. Blanco rin ang piso niya. Anong kalokohan ba ang ginagawa mo, Michiel? Bakit mo ako tinatratong ganito? Imalis si Grashila sa pagkabigla. Pagbalik niya sa apartment, imikot-ikot siya at nakatilog. Nanaginip siyang isang panaginip na matay siya sa panaginip na ito. Kimakanta siya nakpipinta. Pagkatapos nabasag ang salamin. Nanghinginig siya kahit sa kaniyang panaginip. Saan ba nanghaling ang salamin? Binasag ang bentanan kotse kimalat sa lipa pinairan kilay pila. May isang lalaking nakaihaduan. Lumiot siya sa tabi niya, tinilinghan siyang himinga at pagkatapos ay bigla siyang nagising. Bakit ako nanaginip ng aksidente sa trapiko? Naalala ni Grashila noong bisperas ng bagong taon, nakbibisikleta siya sa mataas na dalistis nang bimaligtad ang sportscar. Tinuong makabasag na salamin pilang pila. Inihingal ang driver, tinilinghan niya ito, naghintay siya hanggang sa dumating ang ambulansya. Pero bakit niya napanaginipan ang bahay na iyon? Ipinikit ni Grashila ang kanayang mata, maingat na naalala at nakpatiloy sa pagtilog sa pagkabigla. Ang lalaking yun at si Michiel ay may ilang pagkakawag. Michiel. Siya ba si Michiel? Akat na bimangon si Grashila dahil kahit may maraming dugo sa paligid, naalala pa rin niya ang kanayang hitsira. Si Michiel pala ang tong nailigtas niya noong bisperas ng bagong taon. Pagkatapos ay kinalakat siya mila sa lugarking san siya nakipagkita para timira kasama si Michiel. Ngayon ay gusto na niyang imalis. Maaari bang matahol na siya? Anong kalokohan ba ito? Sabi ni Michiel, patiloy na tumitilo ang kanayang liha. Hindi niya alam kung ano ang naktilak sa kanaya, halit ba? Imabol si Grashila. Hindi maaari, biro. Basta na lang tumakbo siya sa lugarking san nangyari ang aksidente. Paglako sa salokong bundok sa kanto, may isang malaking dalistis. Madaling araw na ngayon, hindi na ganong karaming kotse ang dumadaan, lalo na ang mga bisikleta. Wala siyang kahit na anong proteksyon kaya sumagot siya sa dalistis. Limampas na siya sa gilid ng dalistis. May isang bakanting luwete dito kung saan maaari kang himinto. May isang Ferrari na nakaparada doon, kimikislap ang kahiyatlakit, malabo niyang makita ang isang lalaking nakaupo sa loob ng kotse, tahimik. Nanlit ang mata ni Grashila. Simahab siya, Michiel. Bigla na lang tumilo ang halihang pinipigilan. Gusto lang niyang paminta dito para tumingin paano kaya siya natakbihan dito. Ang lalaking nakaupo sa kotse isa na parang isang matanda.
Hindi niya narinig ang ingay, kaya pinadek niya agad ang gas at imalis. Simagaf sa Gracila, anong ginagawa mo, Michiel? Kaya hinabol niya ito gamit ang kanayang mountainbike. Papalayo ng papalayo sa kanayang Ferrari. Nakaramdam pagod sa Gracila na iludol sa sobrang pagod pagkatapos ay bumagsak siya sa lipa. Gemilong ang kanayang buong katawan sa dalistis, dumiko siya, bimangha sa malaking pader bindok halos mawalan na siyang malay iniwan ang katahimikan sa paligid. Napakababang temperaturan ngayon nararamdaman niyang malapit na siyang mamatay. Hindi malinaw tumitilo ang haliha. Bigla naramdaman niyang niyakap siya at pagkatapos ay binalot ng init kasama ang isang bahang bango. Papalakas ng papalakas ang yak ni Gracila, sumisagaw habang imayak, bakit mo ako gustong hiwalayan? Walang sinabi si Michiel biniyat siya sa kotse. Pikit na ang mata ni Gracila, hindi na niya kaya at nawalan siya ang malay. Pagkagising niya, nasa ospital siya. Agad niyang tinawagan si Michiel pero isang baba ang sumagot sa kanaya, paminta na ang binata sa Amerika para panghasiwan ang negosyong pamilya. Kagabi pa siya imalis. Tumingin sa Gracila sa baba, agad niyang nakilala na siya ang ina ni Michiel, ang taong nakilala niya sa lugar kung saan siya nakipagkita. Imalis na si Michiel. Sino ka ba talaga? Si Aling Kimbo ang ina ng binata. Tweede mo akong tawagang Aling Fung. Bemintong hininga si Aling Fung, pinuwang kapitan ang kanayang maka. Tanong ni Gracila, bakit niya ako niloko? Makang alam niya ang nangyari noong niligtas mo ang binata, kaya paminta ka sa lugar kung saan nangyari ang aksidente. Kaya ang buong pangyayari ay dahil lang gusto kang sakyan binata. Ipinaliwanag ni Aling Fung imiling sa Gracila, kung gusto mo akong sakyan, diretso mo na lang akong begin pero bakit ka pa gumawan maraming effort para magdrama. Gusto ako ni Michiel sa tabi niya, sa loob ng 3 buwan pagkatapos ay gusto niya sabihin na binabayaran niya ako. Pinaglalarian niya ang emosyon ko, hindi ba? Hindi alam ni Aling Fung kung ano ang sasabihin pagkatapos ng ilang sandali ay mapait siyang ngumiti at nagsalita, sa totoo lang, noong panahong yaon may gusto sa iyo ang binata. Maraming pahirap na dinanas ang binata, katilat siyang isang marionete, palagi na lang nakikinig sa katahibilan ng kanayang hamahalang. Mila pagkabata ay napakaisay ng binata, lahat ng bahay ay nakakawa niyang napakahanda, pero habang lumilipas ang panahon, nagiging mas malungkot ang binata. Sa hili ay nagkaroon siya ng depresyon. Nagsimula nang mamila ang mata ni Aling Fung, nailigtas mo ang binata, sa wakas ay nararamdaman na niya kung ano ang init, kaya naalala ka niya. Sa panahon pagpapagaling, ang binata ay nakipagpalitan ng kondisyon sa kanayang hamahalang. Makakawan binata ang lahat ng gustong mangyaring kanayang hamahalang, pero may isang kondisyon, kailangan kaniyang makitang mili, kailangan niyang sakyan ang iyong kabaitan. Marami ang sinabi ni Aling Fung, nakaupo si Gracila doon at nakikinig ng nagtataka. Ang tanga mo talaga. Michiel, gusto kitang makita. Bumaba siya sa kama. Paminta na ang binata sa Amerika kagabi. Napakalungkot ng buses ni Aling Fung, sino ang niloloko mo? Nahanap ko siya kagabing hating gabi. Tinala niya ako sa ospital tapos sasabihin mo sa akin ngayon na kagabi siya paminta sa Amerika. Akala mo ba madali akong lukuin? Tiyak na gustong-gusto ako ni Michiel na baliwan. Ngimiting pilit si Aling Fung at sinabi, isipin mo na lang, nangako ang binata sa kanayang hamahalang na magiging isang malakas na tagapagmana, pagkatapos ay papakasalan niya si Shilin. Pagkatapos ng 3 buwan na pagmamahalan, kontento na ang binata. Kung anong kalukuhan? Sabihin mo kay Michiel, pipinta ako doon ngayong gabi. Kung hindi siya lumabas pagkatapos ng 12:00, tatalon ako at magpapakamatay. Napakatatak ang kanayang buses. Nachtaka si Aling Fung, sinabi ni Gracila na bilisan ni Aling Fung na magpadesarga at tumakbo pawi. Sa hating gabi ay sumakay siyang taxi papunta sa lugar kung saan nangyari ang aksidente noong taong yun, kaya imipo siya sa bakanteng lote.
Sa paglipas ang panahon, lahat ng tao ay imalis. Sa hili ay siya no lang at ang ilang lamok. Timengen sa Gracila sa relo 11:45, 15 minuto na lang. Timayo siya, timengen sa hanaing makabendok. Wala man lang kaliliwa dito. Pipenta kaya sa Michiel. Pagkatapos ng 15 minuto, nagsimula siyang maglakad papenta sa Rias. Kailangan lang niyang akyatin ang Rias at tumalon tapos. Lakasan mo ang iyong loob, kailangan mo lang imakbang. Sa sandaling itu, milang nakliwanag ang katawan ni Gracila. Isang Ferrari ang papalapit. Medayo nangan ginag na limangon sa Gracila. Himinto ang kutsing yawn. Binaba ni Michiel ang kanyang sunglasses, tahimik siyang tinitingnan. Timakbo sa Gracila sa kanaya. Itinaas ni Michiel ang kanyang kamay para pigilan siya. Gracila, ikaw at ako. Timahimik ka na. Inadlangan niya sa Michiel pagkatapos ay hinila niya siya para halikan. Nanigas ang buong katawan ni Michiel pagkatapos ay pinilit siyang itilak. Bimitaw sa Gracila, tumilo ang kanyang liha. Nararamdaman ni Michiel na imeyak siya, limambot ang kanyang peso. Namimila ang kanyang kapisngi, dimiretso siya sa pinto, tutiran kitang kimita ang pera para ibalik sa makamakilang mo. Palaki kang inopimila pagkabata, kaya wala ka man lang ideyang paklaban. Alang Gracila, gusto kitang makasap. Ayaw kong magsalita. Sinimila ni Gracila na halikan sa Michiel. Itinilak niya siya sa pagkakataong ito ay hindi na siya sumibok mili kundi tumakbo siya diretso papunta sa pader ng bundok. Natakot sa Michiel na habilin siya. Niyakap niya siya, mili siyang limangon para halikan siya, hinalikan niya siya hanggang sa mamila ang kanyang maka. Hindi na kayang mohang seryoso ni Michiel. Inila niya ang kanyang kamay papunta sa Rias, kimiha siyang litratong pader gamit ang kanyang cellphone. Anong balak mong gawin? Iniupload ko na ang hilang litrato sa ating social media at sinabi ko na palagi kang gustong pumunta dito sa hinaharap kang mayroon kang oras, maaari kang pumunta dito para alalahanan ako. Iwag ka nang humawang gelo kung gusto mong imalis ka na lang pagkalis mo, tatalon ako dito. Milang imakayat sa Gracila sa Rias at hinilang kay Michiel na gemiso habang tinitingnan siya. Anong gusto mong gawin? Anong gusto kong gawin? Mahal kita, ano kaya ang gusto kong gawin? Halit na tinitigan niya sa Michiel. Gusto kitang bayaran, ikaw lang. Hindi pa kailanman naging dominante sa Gracila ang ganito, parang nakpalit sila ni Michiel ng posisyon. Naginit pagkasabi niya ang lahat ng samang kanyang loob, bigla na lang tumilo ang kanyang liha. Katilat siyang isang bata na tinititigan sa Michiel. Timakbo ang lalaki at niyakap siyang mahigpit. Iwag kang imiyak. Bakit naging ganito ang lahat? Nararamdaman ni Gracila na wala na siyang pag-asa sa lalaking ito. Sinabi niya sa kanyang tumira na lang doon, alis na siya. Saninot siya ni Michiel. Pagkatapos ay bumalik siya sa kotse, katilat ng isang matandang lalaking nag-isa. Nakatago sa Gracila sa isang peno na hindi kalayan, tinitingnan sa Michiel na nakaupo sa kotse. Habang tahimik siyang tinitingnan, sabay-sabay na nakbisina ang mga kotse. Isang kotse ang papalapit dito, pagkatapos ay 3 hanggang 4 na kotse ang pumunta para hanapin si Michiel mula sa malayo. Nakita niya na maraming tao ang pumapalibot kay Michiel, matatanda at bata. Naririnig ni Gracila ang sumisikaf, bakit ka humawang ganitong katanghan? Limabas na ang hatong ito ay nakapag-amoy dahil ipinostin pala ni Michiel ang litrato sa social media. Ang nakasulat niya kasamang litrato ay, araw-araw sa ating gabi ay pumipinta ako dito para tumingin pababa. Siguro doon ang lugar kung saan dapat akong bumalik. Ang pagtatalo sa pagitan ng hatong iyon at ni Michiel ay timahong mahabang panahon, pagkatapos ay nagsimilang mahiwalay ang karamihan at dinala sa Michiel. Nakpatiloy mili si Gracila sa pagbalik sa apartment para magpahinga. Lumipas ang halos isang linggo na walang balita tungkol sa kanaya.
Nuang ika walong araf, hinanap siya ni aling fing, ngimiti siya at sinabi, aling Gracila, gistu palang takitin binata sa madam kaya dimiretso siya sa bundok ilang araw na ang nakalipas. Dahil malakas ang ihip ng hanggang mila sa bundok, bimalik ang kanayang sakit sa mata, at nawalan siya miling pananghan. Nabilah mili siya. Nakapagpasaya na sa madam, sana bimalik ka para alahan ang binata, bibigyan ka namin 6 na biwan iyan belayon. Kaya kano katahol ang paligid. King alahan ko siya dahil bilah sa Michiel, wala namang masama. Iyon ay depende sa gustong binata. Tinanong ko ang binata kung kano niya ito gusto, sinahot niya ang buong bihay niya. Kung magpabaho siya sa hinaharap, depende sa iyo. Sinabi ni aling fing habang tumatawa. Naintindihan na rin ni Gracila. Kung ganon pipinta na ako. Bimalik sa Gracila sa mansaw na yawn. Ganon pa rin ang lahat. Noong nagpapraktike siya, naglilito ang katulong nasil. Napakatahimik sa ikalawang palapag. Timakbo siya papunta sa itaas, nakita niya agad ang lalaking nakaupo sa balkonahe, nagpipinta. Ngimiti siya, dahan-dahan siyang lumapit. Ipinipinta ni Michiel ang isang baba na nakapunay tile, iyon ay siya noong estudyante pa siya. Naalala mo pa ba kung ano ang itsura ko noon? Niyakap niya si Michiel, timawan mahina. Ngayon may isang estudyante na nakapunay tile sa harap mo na gumagalaf-galaf. May gusto akong itanong sa iyo. Noong 3 biwan na magkasama tayo, bilang ka ba talaga o nakunwari ka lang? Hindi niya mapigilan ang pamimilang kaniyang pisngi. Naiya talaga siya, 3 biwan na ang nakalipas na wala siyang ginawa. Inisip ito, gusto na niyang gumawan bitas at limusot dito. Bilang nga talaga, noong paminta ka dito ilang araw pagkatapos ay bimalik na ako, tapos hinanghinan mili sa bundok kaya nabilah ako. Sabing doktor, kailangan ko lang daw magpahingang ilang biwan at babalik na ang pananghan ko. Ang aksidente sa kotse noon ay napakasama, mahirap na bimalik sa dati ang mata. Sa wakas ay nawala na kay Gracila ang kanayang pahalala. Mabiti naman. Ano? Hindi mo rin naman nakikita, pentiro ka lang diyan, maliliho mina ako sa banayo. Naglakad siya papunta sa banayo, himihining isang kanta, sinarado niya ang pinto. Nabilakan si Michiel. Agad niyang binuksan ang pinto at tinitigan siya, walang nakitang kakaiba. Nagpipinta pa rin siya. Agad na bumalik si Gracila sa banayo. Pagkatapos niyang maliho, ipinakita ni Michiel sa kanaya ang kanayang ipininta. Paglingon niya para tignan, bigla siyang nakaramdam pananakit ng kanayang tiyan. Siguro nagmamadali ka, hindi ka nagsuot ng maayos na damit kaya nilamahan ka. Teka lang. Paano mo nalaman na wala akong suot na damit? Halit na inabot ni Gracila ang kanayang kamay para tanghalin ang sunglasses niya. Malinaw niyang nakita na lumiwanag ang kanayang mata at ngumiti rin. Hayop ka, mamatay ka na. Limabas na ang pagpabalik sa kanaya ay hindi dahil nabilah mili si Michiel, kundi dahil nalitas niya na ang problema sa panah ng kanayang kamahalang, hindi na siya pinapayvi sa Amerika para panghasiwan ang kampanaya. Pagkalipas ng 6 na biwan, nahanap ang kasal ni Gracila at Michiel. Sa kasal ding ito nalaman mabisita ang katotohanan na matagal nang nakakita si Michiel. Ngunit sa matagal na panahon ay kimakalat ang maling balita na kailangang pakasalan ni Michiel ang isang mahirap na baba dahil may kapansanan siya. Nasaksihan ang nubaya at nubayo na nagbibigayng matamis na halik sa isa't isa, sapat na malaman na magkasama sila dahil sa tinay na pag-ibig.